Sa last video natin, kinuha natin yung ating domain name, and then kumuha tayo ng hosting sa SiteGround, and then nag-install tayo ng WordPress. Tapos, ang kailangan natin gawin, customize natin yung WordPress website natin. Gagawin natin to step by step sa video na to. Ito na yung website natin. Dito tayo sa dashboard. Hover natin dito sa pangalan ng website natin and then dashboard. Ito ngayon yung dashboard ng WordPress. Dito natin makakontrol yung website natin sa likod or yung backend ng website natin. Magpabago tayo ng theme and then mag-install tayo ng mga plugins. Tapos mag-add tayo ng pages. Tapos yung pages natin ilalagay natin sa menu. And then i-edit natin ang page natin using Elementor. Pagawa tayo ng contact form. Maglalagay tayo ng blog post. And then i-customize natin yung blog post. And then maglalagay tayo ng footer sa website natin. Para makalagin sa website natin, ang kailangan natin gawin, itatype lang natin yung pangalan ng website natin. For example, blogpinoy.com. Tapos, lagyan lang natin ang /login. And then, lagay natin dito yung email natin at saka password na ilagay kanina. And then, click natin yung login. Ang una natin gagawin, babaguhin natin yung theme ng website natin. Para magawa yun, dito tayo sa appearance, and then themes. Tapos, click natin yung add new. Mula dito, hanapin natin ang Ocean WP. Ito siya. By far, ito po yung pinaka-customizable tsaka pinaka-madaling gamitin na WordPress theme. At libre siya. Let's install now. Tapos, click natin yung activate. Naka-install na sa website natin yung Ocean WP. Sunod naman, babaguhin natin yung permalinks. Punta tayo sa setting, tapos click natin yung permalinks. Click natin itong post name. Kasi pag date and name ang nakalagay, yourwebsite.com, tapos date, tapos name. Mas malinis tingnan kung yourwebsite.com, tapos page name. Tapos scroll down natin, click natin yung save changes. Visit muna natin yung website natin. Itong itsura niya, yung homepage niya, and then ito yung menu niya, reservations, menu, or restaurant. And then homepage. Click tayo sa dashboard. Linisin muna natin yung website natin. Tatanggalin natin lahat yan para mag-umpisa tayo sa scratch. Punta tayo sa pages. Click natin all pages. Click natin yung title. And then lock actions. Move to trash. And then apply. And then, mula dito sa trash, click natin title, back actions, and then delete permanently. Sunod, tanggalin na rin natin yung mga blog posts dito. Click natin itong all posts. Ito yung blog post niya. Click lang natin yung trash. Then, press sa trash. And then, delete permanently. Tapos, dito naman tayo sa plugins. Natin ang install plugin. Tapos, delete muna natin lahat ng plugins na nandito. Mag-install tayo ng plugins na kailangan natin sa bago natin na website. Click natin itong select all. And then, deactivate. Apply. And then, click natin isa pa. Then, click natin yung delete.
and then apply. Okay, wala na tayong plugins, malinis na yung website natin. Check natin ulit ang website natin. Ito na yung WordPress website natin. Mag-umpisa tayo sa scratch, wala na siyang pages, wala rin siyang blogs, at wala rin siyang plugins. Okay, click natin tong dashboard ulit. Bago na yung theme natin, malinis yung website natin. Ang sunod naman, mag-install naman tayo ng mga plugins. Ito yung mga plugins na gagamitin natin sa website natin. Punta tayo sa plugins, and then click natin yung add new. Tapos, search lang natin yung mga gusto natin na plugins. Sa list natin, ang nakalagay ay Yoast. Ito siya. Click natin yung install now. And then, click natin yung activate. Para saan ba itong Yoast SEO? Para siya sa mga contents natin, para magawa natin yung content natin na SEO friendly. I-click natin yung add new. And then, search natin ng image optimizer. Ito ang kailangan natin. At install now. Para sa naman itong image optimizer? Para naman siya sa mga in-upload natin na images na malalaki, pinapalit niya para mas mabilis mag-load yung website natin. Click natin yung activate. Tapos click natin yung add new. Search natin yung social media share. Ito siya. Click natin yung install now. Para saan ba itong social media share? By the name itself, para mas madali natin may share yung post natin or website natin sa social media. And then, click natin yung activate. Click natin yung allow and continue. Okay. Tapos balik muna ulit tayo sa login and then add new. Sunod naman na i-install natin na plugin ay Elementor. Ito siya. Click natin yung install now. Para saan ba itong Elementor? Page builder siya para mas madali natin ma-customize yung mga pages na gagawin natin. And then, click natin yung activate. Now, click ulit tayo ng add new. Click naman natin yung contact form 7. Ito siya. Install now. Para sa naman tong contact form 7? Para makapag-email sa atin yung mga nag-visit na website natin. And then, click natin yung activate. Tapos, sabi dito, this team recommends the following plugin, yung WordPress team natin, yung Ocean WP natin. Sabi niya, kailangan niya ng Ocean Extra. Pwede natin click to, or pwede rin natin click yung add new. Search natin na Ocean Extra. Ito siya. Click natin ang install now. And then, click natin ang activate. Bago natin yung website theme natin. Tapos, nakapag-install na rin tayo ng mga plugins na kailangan natin. Sunod, mag-a-add naman tayo ng mga pages. Home, product, services, tsaka contact us. Dito tayo sa pages. Tapos, click natin yung add new. Add title.
Lagyan natin ang home. And then click natin yung publish. Sunod, click natin yung add new. And then, lagyan natin ang products. And then publish. I-click natin yung add new. And then, lagyan natin ang services. And then, publish ulit. Sunod, i-click natin yung add new. Yung hidden page natin ay contact us. And then, publish. Okay, natin itong all pages. Andito na yung mga pages na kailangan natin. Makapag-add na tayo ng pages, sunod, ilalagay naman natin yung pages natin sa menu. Punta tayo dito sa website natin. Kung napapansin natin, wala pa tayong menu. Click natin itong customize. Ating menu. And then, main menu. Tapos, click lang natin itong add items. Click natin yung home, product, services, mga contact. Okay? Pwede natin reorder. Example, natin na yung product, same services, same products. Drag lang natin. Okay? Ito na yung menu natin. Click na tayo. Makapag-add na tayo sa menu. And then, sunod naman, customize muna natin yung website natin. Ito tayo dito sa site identity. Ito yung title ng site natin. And then, tagline. Halimbawa, sunod ito, Canteen Concessionaire and Catering Services. And then, click natin yung publish. Okay, ito na siya. And then, backlit. Then, tapos na tayo sa menu. Sunod, dito naman tayo sa homepage setting. Click natin itong static page. And then, click natin yung home. Tapos, click natin yung publish. Pag-click tayo. Pero naman, punta tayo sa typography. Next, punta tayo sa body. And then, pili tayo ng font na gusto natin sa mga blog natin. Default font natin. For example, favorite ko ay Montserrat sa body. Ayan. Malinis siya tingnan. And then, heading. Gusto ko sa headings ay later. Later display. Ito siya. And then, natin yung publish. Pwede rin baguhin natin yung typography ng topper natin, yung menu, mobile menu. For now, ito muna yung headings muna at saka yung body. Ito yun yung naka-essential sa website. Okay? Ito naman, topper. Ang topper ay itong nasa taas. Content, halimbawa gusto natin lagay na ano, contact us at 09471234567 8. Yan, pwede natin lagay number dyan natin. And 0915 the globe 1234567. Yan. Or pwede rin natin siyang disable dito sa general and then disable. Yan.
And then, okay na, click lang natin yung publish. Dito naman tayo sa header. Tapos, lagyan natin ang logo. For example, ito. Load lang natin. Then, select cropping. Ngayon, logo natin. Load lang natin itong feed. Pag content na tayo dun sa logo, click natin yung publish. Ay, balik ulit tayo. Pero naman, punta tayo sa general. And then, pili tayo ng style nung nila natin. Itong header natin. For example, gusto natin ng top menu. Ito, ang itura lang nila natin. Dito yung logo natin. For example, video. Ito ang itura niya. Pwede natin baguhin itong border color. Ito. Or default lang ulit. Pwede naman, tanggalin natin itong search form na to. And then, yung social button para nakalip na yung logo. Okay. Now, yung height ng menu natin, pwede natin maguhin, malakihan, or masiitan. Okay. Now, pwede natin baguhin yung background color ng menu natin. Sample, gusto natin din darker. Report na lang ulit para maganda-ganda. Background color. Pwede natin black ng konti. Yan. Pag satisfied na tayo sa color natin, click natin yung publish. Click tayo. And then, click natin itong menu. And then, gusto natin matanggal itong search button yan. Punta tayo sa search icon. And then, click natin yung disable. Yan. Para wala na yung search button na yun. Okay. Click natin yung publish. Click natin itong back. Then, isa pa. And then, ito naman footer bottom. Ito siya. Top to right. Pwede natin baguhin siya. Top to right by Ados Kitchen. Yan. Ito na ngayon yung nagiging footer bottom natin. And then, click natin yung publish. And then, feel free to explore yung mga menu dito. Anytime naman, pwede nyo, hindi ba nagkamali kayo, pwede nyo i-click sa dati anytime. Okay? Balik ulit tayo. Close na natin muna to. Balik tayo sa dashboard. Tapos na tayo mag-customize. And then, mag-edit na tayo ng page with Elementor. Dito tayo sa pages. Tapos, click natin yung dalawa ang home. Tapos, scroll na natin sa baba. Content layout. Gawin natin 100% full view. Para lahat yung buong page, gagamitan natin ng Elementor. Then, click natin itong title. Disable natin yung title. Okay. And then, edit with Elementor. Nandito na tayo sa loob ng Elementor. Paggamit ito, halimbawa, click natin itong plus sign. For example, dalawang section. And then, click natin itong box sa taas. And then, drag and drop lang natin yung gusto natin na ilagay. For example, lagyan natin ang heading dito. And then, click natin itong nasa kabila, nasa left hand side. Halimbawa,
this is my content. Change natin rin yung text. And then, pwede rin magawin yung mga typography, text shadow. And then, halimbawa, gusto natin dagdagan. Then, hindi ang button. Click here. Build ulit kanina. Click natin kung nasa left hand side. Kung ano yung gusto natin pangalan. Halimbawa, order. Now. And then, yung link na kung saan papunta na. For example, sa page. Tapos, for example, yung gusto natin ng image dito sa right side, drag and drop ulit natin. Click natin ito. And then, for example, ito. Insert media. Na magiging itsura niya. And then, pwede natin customize lahat ng nandito. Tapos, tanggalin muna natin ulit. Ito naman ang gamitin natin, add template. Pwede tayo mag-import ng buong page sa page natin. For example, itong page na to, click lang natin yung insert. Gusto nyo mag-login tayo. Login lang tayo mabilis. Natin ang connect. Ito na yung page na in-import natin. So, pag-edit ng page, example, natin tanggalin to kasi may logo na tayo sa taas. Right-click lang natin. And then, click natin yung delete. Tapos, halimbawa, meron tayong ayaw din dito sa anong ito. Portion na to, halimbawa ito. Click lang natin yung delete section. Tapos, halimbawa, gusto natin magdagdag ng section dito. Click lang natin yung plus sign. And then, add section. For example, bigyan natin ng video, button, feature. For example, heading. Natin to. Tapos, click natin itong nasa left. Tapos, lagay natin lang kung ano yung gusto natin ilagay. This is our restaurant. Okay. And then, ito na yung website natin. Hindi lang kadali mag-edit. Tapos, for example, gusto natin pagawin itong read more. Gusto natin pagawin ng kulay. And then, yung icon. Gawin natin ito isang arrow lang, insert isang arrow na lang siya. And then gawin ang size ng button. Diba, mas ulit natin magbigay ng button. Click natin to, and then drag ulit natin. Ng halimbawa, click here, and then paste lang natin yung destination dito. Paste lang natin dito. So, every time na nag-click dito, pupunta siya sa website. Click natin yung update. Tapos, natin to review changes. Paste natin yung button ng nilagay natin. Okay. Okay siya. Pupunta siya sa website ng Vlog Pinay. I-close ulit natin. And then, for example, gusto natin edit to. Click lang natin to. Edit natin. Okay. Tapos, current. Edit natin. Edit to. Click lang natin kung anong gusto natin edit, and then pwede rin natin edit yan. Then pwede natin request yung image. Sample. So, mukhang maganda to.
Left click lang natin itong Insert Media. And then, nagbago na siya. So, pwede rin natin maguhin ng background. Dito tayo sa Style. And then, Background. Then, background pala. Sa taas. At yung kulay. And then, marami pang pwedeng gawin. Pwedeng siyang explore. And may padding siya. Pwede natin baguhin ng padding. Natin yung 30. Padding sa taas. And then, for example, sa bottom, meron din natin ng 30. And dagdagan yung padding sa baba. Okay. Tapos na tayo. Click na natin yung update. Balik tayo sa dashboard. Marunong na tayo mag-edit sa Elementor. Sunod naman, gagawa naman tayo ng contact form dun sa contact us page natin. Puto tayo sa contact. Ito yung plugin na in-install natin kanina na contact form 7. Narin ang contact form. Scroll down natin. Ito yung contact form natin. Okay, scroll natin. Ito yung field ng contact form natin. Yung pangalan nila, their name, email nila, yung input nila, and then subject, and then email nila, and then send button. Ang gusto natin gawin, copyin natin itong contact form na itong nasa taas. Scroll lang natin, or highlight lang natin. Right click, copy, or control C. Then punta tayo sa pages, all pages. Then click natin itong contact us. Tapos, pwede natin i-paste dito yung contact form. Then click natin yung update. Pwede natin i-save. Ito yung pagiging contact page natin. Pwede natin tanggal ito na sa tagiliran. Scroll natin. Content layout. 100% full width. And then, yung title. Tanggalin na rin natin. Table. Click natin yung update. And then, ito na yung contact form. Medyo tagad siya hanggang dulo. Pwede natin tanggalin ulit. Backspace. And then edit with Elementor. Wala dito. For example, gusto natin lagyan ng mapa dito. Ganun natin to. And then, ito. And then, click natin yung Google Maps. Tag lang natin. Tapos, lagay lang natin yung address ng business natin. For example, ito. And then, drag tayo ng image. For example, ito, click media, tapos click na lang natin ito, tapos search natin na short code, ito, tag-click natin, hindi dito, tapos paste natin dito yung short code yung contact form natin, ito siya, click natin ang click, pwede natin preview. Ito yung magiging itsura ng contact page natin. No? Ito tayo sa style ng full width. Bitmap ng update. And ito siya. Full width na siya.
Okay. Pwede mo yung contact form natin. Pag nag email dito, pupunta siya sa email natin. Kapag-add na tayo ng contact form. Pero naman, mag-add naman tayo ng blog post sa website natin. Para mag-add ng blog post, dito tayo sa post, tapos add new. And then, for example, best restaurant. Okay, top 10 restaurant in the Philippines or Batangas. Tapos, nandito yung content natin. Content. Tapos pwede rin tayo mag-add ng images. For example, dito. Add tayo. Upload ng delivery. And then, bawa ito. Center natin. Okay. Tapos, lagyan natin ang featured image. Sample ito. Ayan. And then, dito rin yung content layout natin. Lagyan natin 100% full width. Or lagyan natin na full width lang. Okay na yung blog post natin. Ito na yun. Title, content, and then dito sa baba makikita natin itong Yoast SEO. Ito yung plugin na install natin kanina. Dito makikita natin yung kung ano yung kulang natin, kung ano magandang improvement sa plugin natin para maging searchable siya sa search engine ng Google. Okay? Pwede natin click on publish. Then, pwede natin siyang review. Okay, ito yung blog post natin. Okay, ganun lang kadali mag-add ng blog post. Nakapag-add na tayo ng post. Tulad naman, nagawa naman tayo ng footer. Punta tayo dito sa theme panel. Dito. And then, allow and continue lang natin to. Punta tayo dito sa my library. And then, click natin yung add new. And then, lagyan natin ng pangalan, footer. Tapos, pwede natin edit with Elementor. Natin to, add template. Then, blocks. Then, pilitan ng footer template na gusto natin. For example, footer. Ilawa ito. Natin insert. Tapos, pwede natin baguhin itong mga nakasulat ulit. For example, ito sa nating edit, click natin ang publish. Okay. Tapos, balik na tayo sa dashboard. Sunod, ilalagay naman natin sa website natin yung footer. Biniwa natin. Dito tayo sa appearance and then customize. Scroll down natin sa footer widget and then select natin yung ginawa natin footer.
Ay, scroll down natin. Ito na yung footer natin na ginawa. Okay, click natin yung publish. And then sa lahat ng page, nandun na yung footer natin. Example dito, ito siya. Okay. Balik ulit tayo sa dashboard. Okay, alam na natin ngayon ang mga basic kung paano mag-change ng themes, and then mag-install ng plugins, mag-add ng page, mag-add ng menu, and then mag-customize ng website, and then mag-edit ng page using Elementor, mag-insert ng contact form sa page natin, mag-add ng blog post, at mag-add ng footer. Alam na natin ngayon kung paano gamitin ang WordPress. Ngayon, nakalagay dito, welcome to OceanWP. Are you ready to create an amazing website? Para mas madali yung trabaho natin, or mas madali ang paggawa natin ng website, pwede natin gamitin to, run the setup wizard, para mag-install siya ng demo website sa website natin. At mula doon, pwede tayong mag-edit ng kahit ano, since alam na natin kung paano ang paikot-ikot ng WordPress. Okay, setup natin. Click natin ang get started. And then, pili tayo ng website demo na gusto natin ilagay sa website natin. Select natin or live preview muna natin. Ito ang magiging itsura ng website natin. Pag in-import natin itong demo, baguhin na lang natin yung mga background picture tsaka yung mga nakasulat using Elementor. Okay? Usulit natin to. And then, click natin itong install demo. Scroll down natin. Click natin itong import. Changes may not be saved. Check natin yung leave. Okay. Mula dito, pwede natin i-change yung mga contents ng website natin. For example, yung logo. Pagta natin. And then, click natin yung continue. Get extension bundle for free. Pwede nating i-enter dito ang email natin or pwede nating click yung view your website now. Visit na natin yung website natin. Ito yung tsura niya. Ngayon. Click tayo sa dashboard. So, pag-edit ulit ng page, ganun ulit. Tayo sa pages, tapos edit lang natin with Elementor, and then halimbawa gusto natin palitan yung image, click lang natin yung edit section, and then style, palitan natin yung image, for example ito, search media, okay, ito na siya, and then click lang natin ulit yung update. Pag revisit natin yung website natin, ito na yung tura niya. Sunod naman, kukuha tayo ng SSL para sa website natin. Dito sa website na to, kung makikita natin, not secure nakalagay sa kanya. Dito din sa website na to, developer siya, yung mga rates niya, not secure yung nakalagay sa website niya. Titingnan natin ang blogpinoy.com. Ganito dapat siya. May padlock and then nakalagay secure. Maganda siya sa Google and then maganda rin tingnan sa visitors natin. Punta tayo sa SiteGround. Login tayo yung ginamit natin kanina. And then punta tayo sa websites. Tapos site tools. Tapos tayo security and then SSL. Tapos sa aking website meron na. Click nyo lang to. And then, click nyo yung get.
Tapos, punta tayo sa HTTPS enforced. And then, tagay lang natin tong switch na to. And then, ganun kasimple, meron ng SSL ang website natin. Tapos, punta tayo sa Elementor, and then Tools. Tapos, click lang natin itong Regenerate Files at saka Sync Library, and then Save Changes. Tapos, click natin yung Replace URL mula sa HTTP, dadalhin natin siya HTTPS. Kuha natin yung luma nating URL. Tanggalin lang natin yung S. And then, HTTPS yung new URL natin. And then, click natin itong Replace URL. Okay. Tapos, visit natin yung website natin. Kahit ginamitan natin siya ng page builder na Elementor, secure pa rin siya. Tapos na yung step-by-step tutorial natin. Hopefully, may natutunan kayo. And then, sana, nakagawa na rin kayo ng sarili nyong website. Consider subscribing, kasi meron lang akong mga 5 lang yata na subscriber sa baba. And then, kindly like this video and comment na rin kayo kung may tanong kayo.